sir, ika na ka man lang iti background na pinaiuswat man nun nga race. Okay, so as I've said a while ago na nakatapos tayo ng 8 na employers diyan sa may San Nicolas area, and may isa tayo na hindi pa registered, although nag-operate na siya since June 2025. So ang employees nito ay merong 8. So hopefully meron na silang compliance within 15 days. Then the rest na binisita natin ay all registered. Yun nga lang, meron kaming findings na may mga employees na hindi pa reported. Yung iba naman ay reported pero yung contributions nila ay hindi tama yung kanilang mga yung rineremit ng employer para sa kanila. Ano dagiti na bisita tayo sir? So may mga retail stores, furniture shops, vegetable vendors, yan sa public market, rice retailers, yan. Kabayatan ti mo nagturing tayo sir, ano iti palawag ka na apply dagito ikat saan da nga nakapag-comply ito isang oras? Actually, admitted naman nila na hindi sila nakapag-comply. So actually, wala na silang rason kanina. So ang promise lang nila ay pupunta sila within 15 days until November 6. Yun yung sinet natin na deadline para dun sa compliance nila. So hopefully ay mag-comply sila lahat para sa ganun ay maayos natin yung kanilang mga records. Ang pinaka-importante sir nga dahil ikastoy nga aktibidad iti SSS. Yes, importante launay nga magkaroon tayo ng race monthly para sa ganun ay ma-enforce natin yung batas ng SSS. Otherwise ay parang madelay yung compliance itong mga employers na to, or pwedeng baliwalain nila yung SSS ng kanilang mga employees. Malaking tulong lalo na sa mga employees dahil nga nagko-comply na itong mga employers para i-report sila at bayaran yung tamang contributions. And sa ngayon ay kahit marami pa yung mga considered as delinquent employers, pero maganda na yung output natin dito sa Ilocos Norte. And so far, maganda yung takbo ng ating collection sa delinquency. Ibig sabihin nun, marami na tayong mga employers na nasisingil from delinquent, nagiging regular na sila sa pagbabayad. So, nabawasan na yung mga delinquent employers natin. So, maganda yung takbo natin dito sa Lawag, pero sobra-sobra na yung ating collection from delinquent accounts simula pa noong January. So, sikapin po natin lahat ng mga employers na i-report lahat ng mga employees natin upon hiring. Meron kayong 30 days para i-report sila. Then, ganun din po na dapat mag-contribute tayo ng tama. Meron tayong schedule of contribution na sinusunod na kung magkano po yung tinanggap ng mga employees every month, nakita, ayun po dapat yung basehan po natin. So, para maiwasan po natin ng ganitong sitwasyon na mapuntahan kayo para dito sa race.